It's time for DJ Raqi's Secret Files. Ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako umuuwi ng Pinas. I just wanna be with you always. Hi DJ Raqi. It's my first time na sumulat ng ganito. Sana mabasa mo ang kwento ko. Itago mo ko sa pangalang Chacha. Isa akong OFW. Nandirito ako sa bansang Saudi Arabia. Isa akong single mother, but unfortunately, my daughter passed away. September 2019 yon. Sobrang sakit. Sobrang sakit na mawalan ka ng isang taong dahilan kung bakit ka patuloy na lumalaban sa kabila ng pait at sakit na dinaranas mo sa buhay. Sa totoo lang, matagal ko namang inihanda na yung sarili ko na mangyayari talaga yun sa anak ko kasi nga meron siyang sakit. Kaya lang kahit ano pang klase yung paghahanda na gawin mo, you will never be ready for that moment. Ang masakit pa nun, nung nawala siya, hindi ako nakauwi. Kaya eto, lagi na lang akong umiiyak. Sa mga panahong yun, karamay ko palagi yung driver namin. Isa siyang Indonesian. 10 years yung age gap namin. Itago natin siya sa pangalang Lem. Si Lem ay merong partner dati. May asawa pero naging single na. Siya yung nakakasama ko every now and then. Kasi hatid sundo namin yung mga estudyanteng alaga namin sa school. Cool siyang kasama, masaya at open-minded. Mag 3 years na rin yung pinagsamahan namin na ganun ang palaging eksena namin. Chismis dito, kwentuhan doon, at ganun yung ginagawa namin sa loob ng sasakyan. Pero madalas, ang ginagawa ko talaga ay natutulog sa likuran niya. Hanggang sa dumating yung araw na biglang nagdesisyon yung amo namin. Na-switch muna ng taga-Mineho si Lem. Si Lem yung maghahatid sundo sa amo namin at yung Indiano naman yung sa amin ng mga bata. Na bad trip ako kasi ayaw ko nung isang yun pero no choice. So first day pa lang na hindi kami magkasama ni Lem, na hindi siya yung driver ko, parang may kulang. Nag-chat si Lem early in the morning. Sad face na emoji. Yun yung laman ng message niya. Tapos nag-reply ako. We can't be together. Tapos sad face. Kinagabihan tinawagan ko siya. At sinabi ko sa kanya yung tungkol dun sa Indianong driver na nakasama namin. Tapos bigla siyang nagsabi na, I miss you. Parang may kirot akong naramdaman. Don't you know that I miss you too? Yun lang yung nasabi ko sa kanya. Kinaumagahan after niyang hinatid si amo, pumunta siya sa kusina. Naghugas ng kamay. Habang nakatalikod siya, bigla na lang may tumulak sa akin na yakapin siya. At habang yakap-yakap ko siya, dahan-dahan siyang humarap at sinabi sa akin, Can I kiss you? Hindi na ako nagsalita. Hinayaan ko na lang siyang halikan ako. Sobrang higpit ng mga yakap niya. Sabay sabing, It's been a long time. I've been waiting for this. And I want to be with you always. Nangilid yung mga luha niya noon. At binigkas niya yung mga salitang, I love you so much. Napabulong lang ha. Pero damang-dama ko yung pangungulila niya. Naramdaman ko rin yung tibok ng dibdib niya, sobrang lakas. At dumaan ang mga araw at linggo. Bigla niya akong binigyan ng isang pirasong rosas. Monthsary namin noon.
Meron pa ngang nakasulat doon sa roses na yun na, I want to be with you always. And every month, nakasanayan niyang gawin yun. Every day, anytime kaming magkita kasi kasama naman namin siya sa loob ng bahay. Magkasama kami sa loob ng bahay. Nasa baba lang yung room niya kaso puro camera lahat ng pintuan ng bahay. Kaya ayun, kapag free namin, lumalabas-pasok na lang kami. Kusina lang yung walang camera kaya doon kami nagyayakapan. Pero kontento na kami doon. Saya kapatalik namin sa isa't isa. Ang saya ko lang kasi siya yung klase ng taong sweet. Binibigyan niya nga ako ng flower every monthsary namin. Tapos nung biglang nagkatopak ako nung pang 11th monthsary sana namin, nagbigay pa rin siya ng 1 piece of red rose. Yung nakalagay ay, Happy Breakup Day. Pero natuwa pa rin ako kasi kahit papaano, naalala niyang monthsary namin. At kahit iisang bahay lang kami, naka-online kami palagi. Nagvi-video call kami. Tinuturuan niya pa akong kung paano magmaneho. At sa awa ng Diyos, ang bilis ko namang natutunan yung pagmamaneho. Mag-aaway lang kami kapag tuwing tumatawag siya. Busy yung line ko. Tapos kapag may tampuhan, madali lang naman kami magkabati. Siguro, ganun lang talaga namin kamahal ang isa't isa. Hindi siya makatulog sa sobrang selos niya. Kaya ang ginagawa niya, umiinom ng kahit anong gamot para lang makatulog. Hanggang sa nagka-pandemya, year 2020, birthday ko nung araw na yun. Sabi niya, bumaba raw ako at may sasabihin siya. Kinabahan ako kasi baka may pinagseselosa na naman siya. Dali-dali akong bumaba. Pagbukas ko ng pinto, nagulat talaga ako. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Nakadamit siya ng pang-groom. As in, kumpleto talaga. May bit-bit siyang red rose. Tapos, parang basta bouquet. Yung naka-fancy paper na kulay black pa yun. Tapos, inabot niya ito sa akin. Dahan-dahan siyang lumuhod sa harap ko. Tapos, binuksan niya yung box na may laman na singsing. Napaluha ako bigla. Tapos, tinanong niya ako, Will you marry me? Siyempre, nag-yes ako kasi wala naman ako ibang maisip. As in, blanco talaga. Sinuot niya yung singsing sa kamay ko. Tapos, halik naman siya sa akin. Nung pumasok na ako, tsaka ko lang napansin na, ay, plastic pala yung mga bulaklak. Sabi ko sa sarili ko, ay, hindi bale na. At least nag-effort siya. 2 singsing yung binigay niya. Yung isa, birthday gift ko raw. At yung isa naman na sinuot niya sa kamay ko, nakaukit doon yung name naming dalawa. Yun daw yung wedding ring. And he made me promise na wag ko raw yung huhubarin o walain kahit wala na siya. So it was my 30th unforgettable birthday. Makalipas ng ilang linggo, nabalitaan namin na nagkaroon ng positive yung isang taga-maneho namin. Sobrang bilis kumalat at naging COVID positive kaming lahat. Huling tinamaan si Lim. Grabe, sobra yung paghihirap niya. Lagnat, ubo at sipon. Ako yung nag-alaga sa kanya kasi yun yung bilin ng amo namin. Kahit pa siguro ayaw ni amo, gagawin ko talaga. Ginagawa ko sa kanya yung traditional medicine. Suob, ganun. Hanggang sa mawala yung lagnat niya. After 7 days, yung hininga naman niya yung pinoproblema niya. Nahihirapan na siyang huminga. Hanggang sa nag-decide na kaming magpunta ng ospital. Sasamahan ko dapat siya pero ang sabi niya, hindi niya kayang magmaneho. Sabi ko, magpahatid na lang siya sa isa pang taga-maneho pero ayaw niya. Kaya sabi niya, punta na lang siya ng pharmacy kasi malapit lang naman. Siya ang bibili ng gamot. Hindi ko siya nasamahan kasi nga naging busy ako sa mga oras na yun. Nang pinuntahan ko siya, binigyan ko siya ng bulaklak. Ewan ko kung bakit niya ginawa yung nilagay niya yung bulaklak sa tenga niya. Sabi niya kung sakaling mawawala siya, meron daw pera dun sa envelope at ipadala ko na lang daw yun sa pamilya niya. Ang sakit ng nararamdaman ko sa mga oras na yun. So niyakap ko siya, sabay sabing, Get well soon. I still need you. I need you back to a normal health because I miss you so much. Tapos tumulo na dun yung mga luha ko. Nakatitig lang siya sa akin. Ramdam na ramdam ko yung panghihina ng katawan niya.
Pumayat na siya at hindi masyadong nagsasalita. Ang hirap ng sitwasyon namin. So iniwan ko muna siya. Pinagluto ko siya ng hapunan. Pagkatapos pinakain ko siya. Pansin kong pinapawisan siya ng sobra-sobra. Hinubaran ko siya at binihisan. Nilagyan ko pa nga ng oil yung buong katawan niya. Tapos sabi niya pumunta raw kami ng ospital bukas. Sabi ko, okay, 9 a.m. we will leave this house. Much better, sabi niya. So bago ako umakyat, sabi niya, oh, thank you very much for taking care of me. I will never forget all of these until the end of my life. Pero parang may iba sa tono ng pananalita niya. Don't talk that way. You can say thanks to me when you get better, okay? Yun yung sabi ko sa kanya. Kaya yun, nag-good night na kami sa isa't isa. At sabi ko pa nga, tatawag siya if may kailangan o nagugutom siya. Nag-okay naman siya. Kinuha ko yung hinubad niya na damit at dinala ko yun. So umakit na ako. Kinaumagahan, mga 6:30 yun. Nagulat ako, bigla akong nagising na parang may tumapik sa pisngi ko. Tumingin ako sa bintana. Yung pala umaga na. Hindi pa rin naman tumunog yung alarm ko. Kaya natulog ako uli. 8:15 ng umaga tumunog na yung alarm ko. Dali-dali ako nagbihis kasi nga may usapan kami. Pumunta muna ako sa kusina. Pinaghanda ko siya ng almusal. Excited ako palagi tuwing may usapan kaming lumabas. Ayun nga kasi syempre magkakasama na naman kami. Pero noong mga oras na yun, iba yung nararamdaman ko, parang nalulungkot ako't kinakabahan. Bumaba na ako, bitbit yung pagkain niya. Pagbukas ko ng pinto, napansin kong nakahiga siya at nakatingin sa taas. Dali-dali kong nilagay yung dala kong pagkain at tinawakan siya. Tapos, bigla akong nanlamig. Para bang binagsakan ako ng langit at lupa. Hinawakan ko siya, matigas na at walang buhay. Tumakbo ko pataas na parang nakalutang lang ako. Kinatok ko yung mga pinto ng amo ko at kasama ko. Hindi ko nasabing wala na si Lem. Basta sumunod na lang sila patakbo pababa. At doon natagpuan na nilang walang buhay si Lem. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Sobrang sakit. Yung nararamdaman ko. Sabi ko, ang daya mo naman. You wanna stay with me? Sabi mo walang iwanan. Walang mag-exit nang hindi tayo kasabay. I trusted your words. Alam mo ba kung bakit nanatili ako dito? Dahil yun sa'yo. Ikaw yung dahilan kung bakit di ako umuwi ng Pinas. Ikaw yung priority ko. Ikaw yung dahilan kung bakit ako nag-extend ulit ng another 2 years kahit 4 years na akong hindi nakakauwi. I'm so sorry sa lahat ng mga pagkukulang ko sa'yo, Lem. Sa mga pananakit ko sa'yo. Inaaway kita ng walang dahilan. Sinisigawan kahit sa harap ng mga tao. I'm so sorry. Halos lumuhod ka na sa harap ko nung nakipag-break ako sa'yo. Kahit ako yung mali, ikaw pa rin nagsusorry. Ang dami kong nagawang pagkakamali. So I'm sorry. I'm sorry. Sinisisi ko yung sarili ko sa nangyari. Kasi kung hindi dahil doon sa kahit anong gamot na ininom niya, hindi sana madaling maapektuhan ng virus ang katawan niya. Heart problem yung kinamatay niya, sabi ng doktor. Meron daw 3 ugat na nakasara kung bakit tuluyang bumigay yung puso niya. 3 weeks siyang naka-freezer bago nakauwi yung bangkay niya. Sa ngayon, wala akong magawa kundi ang umiyak at ipagdasal siya sa Diyos. Nailibing siya noong January 28. January 3 siya nawala. Kaya pala plastic yung bulaklak na ibinigay niya. Yun pala yun na yung huling bigay niya sa akin. Malapit na ang uwi ko. At kung makauwi man, sinusumpa akong hindi na ako babalik sa bansang to. For you, Lem, wherever you are right now, I hope and I wish that you're always happy. Thanks for the love, the care, the time, and the support you gave me.
Salamat sa pagbabasa at sa pakikinig ng aking secret file. Muli, ako si Chacha at ito ang aking secret file. Always your number one. FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.